Isang magandang araw, magandang umaga, magandang gising, magandang buhay, mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman, paring Paulino, kura paroko ng Our Lady of Sorrows FB Harrison, lungsod ng Pasay. Ito po ang kaisa-isang parokya ng Society of St. Paul sa Pilipinas at sa Macau. At gayon din po, ito ang dambana ng debosyon sa Mater Dolorosa de la Pietà at ikalawa sa mga parokya sa Pasay. Alam niyo po, ang atin pong araw ngayon ay Miyerkules ng ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at ang Ebanghelyo natin, John 3:16-21. Tinutuloy-tuloy po natin ang kwento ng pag-uusap ng Panginoong Hesukristo sa Jerusalem. Siya po ay dinalaw sa gabi ni Nicodemus sapagkat gusto ni Nicodemus na mapakinggan ang mga saloobin at mga aral ng rabbi na noon ay nakikilala na mula sa Nazaret. At pinag-usapan nila ang tungkol sa susi sa buhay na walang hanggan. At ito naman po ang pinakamahalaga sa isang pariseyo na naghahanap ng katotohanan. Alam po natin na si Nicodemo ay isang leader pariseyo, pero ang kaibahan sa kanya ay talagang siya'y mapanuri at siya'y naghahanap ng katotohanan. At sinimulan na po ng Panginoon ang kanyang pangangaral na sinabi niya, hindi ka pwedeng mapunta sa buhay na walang hanggan nang hindi ka dumadaan sa pagsilang. Kasi lahat ng tao, yan ang universal experience po natin. Tayo ay nagsimula sa buhay sa mundo sa pamagitan ng ating pagsilang. So kailangan isilang din tayo sa buhay na walang hanggan. Yun pong ibig sabihin ng to be born again from above, no? At paano ito nagaganap? Well, para po sa atin ngayon, ito ang sakramento ng binyag. Kaya nga po, sa Easter season, dito natin nire-renew ang baptismal promise natin. Pero paano ba natin dapat maintindihan itong pagsilang sa buhay sa Espiritu na galing sa itaas? Paano ito nagiging posible? Sabi nga po ni Nicodemo. Suriin po natin at pagnilayan ang words ng Panginoon sa Gospel today. Unang-una, kung para po sa atin mahalaga ay pananampalataya, pananampalataya sa Panginoong Hesus na tama ang kanyang sinasabi, na siya nga ang nagdadala ng tunay na turo mula sa Ama sapagkat galing siya sa Ama. Para naman po sa Diyos, lahat ng bagay ay pwede lang pong ipaliwanag, pwede lang maintindihan dahil sa kanyang labis-labis na pagmamahal. Kung atin pong tutuusin, wala naman po kailangan ang Diyos upang kumpletuhin ang kanyang sarili. Hindi niya kailangan ng anuman, hindi niya kailangan ng sinuman, pero nais niya na ibahagi ang langit at ang buhay na walang hanggan kahit na sa mga taong hindi perpekto, sapagkat sabi nga doon sa gospel natin ngayon, God so loved the world. Nag-uumapaw ang kanyang pagmamahal. Yun lang po ang dahilan kung bakit nangyayari ang lahat ng ito, no? Ang labis-labis, wagas, walang kondisyon na pagmamahal ng Diyos sa atin,
at sa lahat ng kanyang nilikha. Pangalawa, ang buhay na walang hanggan ay nakakamit hindi po by what or by how. Alam nyo, yung mga Pariseo tulad ni Nicodemo, yan po ang inaral nila sa loob ng mahabang panahon. By what and by how lalapit ka sa Diyos? Kung hindi, sabi ng Panginoon, ang susi ay who, sino, at ito ang persona ng Panginoon na bugtong na anak ng Ama. Siya lang ang pwedeng magdala sa atin sa buhay na walang hanggan. And then, pangatlo, sabi ng Panginoon sa gospel ngayon, wala naman sa atin ang nakakaalam ng lahat ng katotohanan tungkol sa buhay na walang hanggan. Kaya ang mahalaga sa atin bilang mga tao, we have to be constantly open, constantly teachable, forever humble sa harap ng Panginoon. Kasi lahat pong ito ay biyaya ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng persona ng anak na nagkatawang tao. We have to be constantly open about that, no? So, siguro napaaganda na sa araw pong ito ay i-renew natin. I-renew po natin hindi lang po ang ating pananampalataya, kung hindi ang ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kaya napaaganda po yung prayer na inintroduce ng Panginoon mismo kay Saint Faustina. Sinabi niya, ito lang ang prayer. Jesus, I trust in you. Panginoong Jesus, ako'y nagtitiwala, ako'y naniniwala sa iyo. Ayan, no? So, anyway, sana po naka-inspire itong ating pong pagdinilay ngayong umaga, pagsusuri, at gayon din po, paki-like, paki-share, paki-post, paki-repost ang programang ito sa inyong mga timeline, sa timeline ng kaibigan at sa timeline ng inyo pong parokya at ng inyong church, ng inyong faith-based community. At let us continue to ask people to subscribe sa ating pong YouTube channel na Domi Guzman at Facebook page na Pagkagising sa Umaga. In the meantime, nais po nating batiin ang mga virtual parishioners natin na galing sa pilgrimage groups, ang Journeys of Faith groups mula po sa opisina ni Arlina Willy Onglao, Luigi Onglao, kasama po ang lahat ng kanilang staff, no? Lalong-lalo na po si Marites na matagal din po nating nakasama sa iba't ibang lakaran. Pagbati po sa spell group, Sapphires and Sapphire Plus, si Romy Lynn Reyes Lupac, Agarta Farms, Malu Recente, Mel Gomez, Nel Gomez, Vilma Arce, Len Esquebias, at Feli Kiambao, no? Gayun din po, nais natin batiin ang Yellow Group, si Attorney Grace Lara, Attorney Jane San Benaventura, Doktora Cora Cabral, Attorney Grace Pulido Tan at Nonoy Tan, Bell William D, Rosely at Highland C, kasama po si Chrissy, si Mary Joyce Brillo, Geraldine Lee, Jimmy Olaso, at Mr. and Mrs. Benji Datok. At gayon din po, si Mr. and Mrs. Mario Alingalan. Pagbati rin po sa 2017 groups, si Sister Marta ng PDDM, ang kanyang kapatid na si Lisa Bruan, mag-asawang Bibor Waga, ang buong angkan ni Joe Barameda, mag-asawang Banyes Rodriguez at si Pinky Isguera. Gayun din po pagbati sa 2019 group naman ng Pilgrims, sina Tom at Catherine Kane,
si Father Divine Rabang, Nana Marie, Raymond and Tammy, si Mon at Lady Bird Pineda, si Noel, Mercy at Trish Paraso, Maricel Salapantan, Marisa at Mara Aboitis, si Bernice, ang buong angkan ng Jean Gloria, ang Nebung Kukopol, si Gay Vasquez, Emma and Leo Garcia. Pagbati rin po sa grupo ni na Odette de Guzman ng Light Community, Susan Calalo, Dennis Lori Cadiz, Jonah Ablasa, Debbie Albert Estrella, Angie Machica, si Adora De Quito, Annalyn at Jean De Guzman at ang buong Light Community kasama po si Delphine, May Geneta Travel Group, nina Susan Limhoco at Ton, Manny Norski Garcia, Efren Enriquez, Jeg Enriquez, Tess Enriquez, Evelyn Marcelo, Benji Maan, Lolim and Family, Simon at Rodora Obias, Michael, Mario Bonguy, Belen Behasa, Cecil Saavedra at Philip Cora Castor. Gayun din po ang mga pari na nakaibigan po natin sa pilgrimage. Father Joy Tahonera ng Taiwan, si Father Joe Alves, Randy at Charlie ng Recoletos, Father Dante Venus ng SBD, at mula po sa Diocese of Cubao, si Father Steve Zabala, Father Bong Topino, Father Dodo Torres, at Father Aitoy. Ngayon po, let us ask the Lord to make this day fruitful, my dear and sweet Mother Mary. Keep your holy hand upon me, guard my mind, my heart, my senses, that I may never commit sin. Sanctify my thoughts, affections, words, and actions, so that I may please you and your Jesus, my God, and reach heaven with you, Jesus and Mary, give me your most holy blessings. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Alleluia. Alleluia.